Sa Biblia, whenever the people of God gathered, and whenever God commanded them to shout, a victory shout, it is a shout of victory. When God commanded Joshua that on the seventh day, all of them, pagkatapos po ng kanila pong paglibot, when they gave a shout of victory, and the victory came. And even in the days of Gideon, nung kasama ni Gideon, sabay-sabay po sila na sumigaw ng pagpupuri sa Panginoon, lahat po ng kanilang kalaban nalito. At dahil po sa kanilang kalituhan, yung karamihan naglalaban-laban, yung iba tumakas. You see what happens when the people of God shout a shout of victory. Even the host of hell trembles. Natatakot po sila. Tinig mo pa lang. Sino rito? Pag sinigawan ng tatay, takot ka agad. Merong espiritu sa iyo na napapalayas. So you know what? Kapag ang tinig mo ang napakinggan ng diablo, it is a voice of triumph, it is a voice of victory, something happens in the spiritual world, the host of hell will flee because of your voice. The voice na ito po ay nagbibigay luwalhati sa Panginoon. Amen. Today, I would be speaking about touching heaven. Okay. Inisip ko kung ano yung Tagalog nito, pero hindi ko alam. Basta nilagay ko na lang, dampi sa langit. Ano ba ang ano? Pag-abot sa langit. Okay, pag-abot sa langit. You see, everyone wanted that even a glimpse or even a touch of heaven would be experienced by them. Maraming tao ganito na, Lord, kahit man lang silip sa langit. Lord, kahit man lang kalabit sa pintuan ng kalangitan, solve na ako. Pero alam niyo ho, ang buhay pananampalataya ay buhay proseso. Hindi po isang tulog lang, paggising mo, langit na. Mayroon pong proseso ang buhay at hindi po natin maikakaila. Sa ayaw at sa gusto po natin, every day, we walk and we pass process. But then, paano ho natin tinatanggap ang proseso ng buhay? Ang iba ayaw, kaya nagkukwit. Ang iba humihinto na lang at hindi na nagpapatuloy sa buhay pananampalataya because they don't want process. At nakita ko sa buhay tagumpay yung mga taong dumadaan sa mga proseso na kahit mahirap nagpapatuloy, it is because meron po silang mga pangarap sa buhay. Do you still have dreams? May mga pangarap pa ba kayo? Unti-unti na bang namamatayan, buhayin natin. Amen. Pero pastor, may problema, totoo. Kasi kung wala kang problema, hanapin mo lang kasi tiyak meron ka. Meron ka. But you know what? When we walk through life, kapag lumalakad tayo sa hakbang ng buhay, nagpapatuloy sa Panginoon, there are times that we even tremble. There are times that our faith is being shaken because there are things that is out of control, hindi natin kayang kontrolin. But those who trust on the Lord, nagkakaroon sila ng panibagong sigla. Amen. Merong istorya ng dalawang ibon. Yun daw pong uwak, yun lang daw po ang may kakayanan o lakas ng loob na dumapo sa likod ng agila. Pilit po niyang inaaway ang agila. Tinutuka niya ito sa leeg. The only thing that this cross can do is to peck the neck of this eagle. Pero ang ginagawa po pala ng agila, hindi niya pinapatulan. Kasi mahirap para sa kanya ang lumingon para tukain yung kanyang ano, yung nandoon sa kanyang likuran. So ang ginagawa po niya, lumilipad po ang agila sa mataas na mataas na mataas hanggang sa abot ng kanyang makakaya doon sa malakas na ang ulap at ang uwak ay hindi pang itaas.
Kaya ang nangyayari kapag mataas na ang lipad ng agila, yung uwak po nauubusan ng oxygen. At dahil nauubusan ng oxygen dahil sa taas na yon, kusang nauhulog. There are times when anger attacks us at gusto na natin pong gantihan. Gusto na po natin mag-retaliate at gusto na po natin birahin kung sino yung ating kinaiinsan. Ang sikreto, soar high. Sabi ng aklat ng Isaiah, "They that wait upon the Lord shall renew their strength. They will mount up with wings like eagle. They will run and not be weary. They shall walk and not faint." Yung word that they will soar up like eagles. Lilipad sila. Kasi doon mo dalhin sa teritoryo mo ang kaaway mo, doon ka magtatagumpay. Do you believe that? Na kapag teritoryo mo ang isang lugar, siga-siga ka? Kasi teritoryo mo yan eh. I have seen even in sports. Nakikita ko yung NBA. Dadayo sila kung saan-saan lugar ng mga kalaban. Kapag ka sa lugar ng kalaban, natatalo kahit magaling. Kasi in the word territory, saan ba ang teritoryo mo? Sa kalangitan o sa impyerno? Kaya pag inaatake ka ng pang-impyerno, dalhin mo sa kalangitan. So ang eagle, dadalhin niya sa mataas kasi teritoryo niya yon. Kaya ang nangyayari, yung mga uwak, hindi sila kasi pang-itaas. They can also fly, pero hindi sa kataasan. Iba yung kanilang atmosphere. Kaya pag mataas na, nalulula na sila, nauubusan ng oxygen, nasasakal na sila, ang tendency nun, bigla na lang bumabagsak. Christians keep growing. Christians keep soaring high. Because when you do that, you will keep on glowing. Amen. That's why I keep going. Dampi sa langit o pag-abot sa langit, papaano po ito, Pastor? First, sa pamamagitan ng pagpapatawad. By being forgiving. Alam nyo, ang salitang pagpapatawad, isang palasak na salita. Pero ito yung mga salita na ang hirap isagawa. Yung iba, bibigay lang ng regalo doon sa nasaktan nila. Para sa kanila, asking forgiveness na yon. Yung iba naman, nagsasabi lang ng I love you sa asawa, okay na para sa kanila. Yung iba, gumagawa na lang ng paraan sa kaibigan, pero yung word na saying I'm sorry, it's so hard na sabihin. Simple lang naman ang spelling ng sorry, di ba? S-O-R-I, sorry na, di ba? Ang bilis, di ba? Pero yung pagsasagawa, parang tumatagal ka sa proseso. The reason why, kasi Satan blackens even your mind and even your decision to do the thing. Minsan, ang hirap nang gawin, ang hirap pang sabihin. Pero mas madaling spellingin. Apat na letra lang, na-spell mo na. Pero yung pagsasagawa, hirap ka. Philippians 4:2. Sa aklat ng Filipos, sabi ni Pablo sa mga taga-Filipos, Judea and Sintike, mga babae po ito ha. Judea at Sintike, you belong to the Lord. Sa Diyos na kayo. Kaya ang sabi ni Pablo, nakikiusap ako sa inyo, magbati na kayo. Ha? I beg you to stop arguing with each other. Work together in harmony for the Lord. Mga laman ng simbahan, mga taong simbahan,
Minsan, iba ang tipa nung isa kasi sa pandinig niya, ito ang tama. Sabi naman isa, parang mali yan, ganito, ganyan. Sila-sila hindi nagkakasundo. At ang mga mahirap yung mga nasa ushering committee, minsan nagtatalo sa pangalan, sa tamang spelling. Dumarating po ito even in the family. But do not let the sun goes down. Nang hindi po nasesettle o naayos ang anumang sigalot sa tahanan, sa paaralan, at maging po sa trabaho, at kahit saang area. Pagtanggi sa sarili ang susi po sa maayos na damdamin tungo sa pagpapatawad. Hanggat naroon ang kirot, hanggat naroon ang sakit, hanggat nasa isip po ang salitang pride, you can never release the word, I forgive you. It's hard to forgive when you are ruled by your flesh. Kapag umiiral ang laman, ang hirap po magpatawad. That's why the Bible was telling us, be filled with the Spirit of God. Naway pangunahan kayo ng Espiritu ng Diyos. Dahil kapag ang Espiritu ng Diyos ang sapong nanalaytay maging sa ating mga dugo at kasukasuan, ang daniling magpatawad at pagkatapos niyan, makakangiti ka na. Makakangiti ka na. Hindi may tuturing na ikaw ay nagpatawad kung sa tuwing maalala mo ang ginawa sa iyo ay parang kahapon lamang. Ang tagal nang nangyari, pero sa tuwing naisip mo, parang kahapon lawang. Nandun pa yung kasariwaan. At kahit na ikinikwento mo matagal na 10 years nang nakaraan, pero umiiyak ka pa rin kapag naalala mo yung sakit, ibig sabihin hindi ka pa nakakalaya sa iyong nakaraan. Hindi pa natatapos yung mga panahon na yon na pangyayari. Parang yung kilala ko. In-invite sa cell group. At ang sabi niya, Pastor, hindi pa ako makakapunta kasi kapapanganak pa lang ng misis ko at kailangan ko po na talagang bantayan. Sabi ko, kailan ba nanganak si misis mo? 5 years ago na po. 5 taon na nakakaraan, hindi ka pa nakakalaya, ang isip mo baby pa rin at ginagawa mong dahilan para panlaban mo kay Lord. Biniyayaan ka ni Diyos, ni Lord, biniyayaan ka ng Diyos at yung biyaya na yan, ginagamit mo panlaban pa rin sa Kanya. Isa sa daan tungo sa ligaya ng buhay ay ang pagpapatawad. Tignan mo katabi mo. Sabi mo, kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, magpatawad kang liligaya kang tunay. Diba? Iba ang pakiramdam when you release the spirit of forgiveness. Yung ngiti mo kakaiba. Bakit? Because there is something in you that has been healed by God. You know what? Unforgiving spirit kills. Ang taong hindi marunong magpatawad, malungkot ang buhay. Ang taong hindi marunong magpatawad, ang lapit po sa disgrasya ng kanyang buhay. Kasi ang isip mo puro pananakit. Dahil sa isip mo ginawan ka ng hindi tama. Kaya hindi ka makapagpatawad. When Karl Marx was interviewed doon sa aklat na binasa ko, Marx and Satan by Engel. Binasa ko to way back mga 1986. Binasa ko yung aklat na yon. At alam nyo, nakita ko na si Karl Marx, ang tatay pala niya, pastor. Pero si Karl Marx, nung siya po ay namulat na ng kaisipan, nagbinata, naging komunista po siya. At isa sa interview sa kanya, kaya mo bang magpatawad? And he immediately
gave the reason. Ang sabi niya, I can forgive, why not? But I can forgive my enemies after seeing 7 of them hang on a tree. Binuo mo yung ganun kaisipan? Makapagpapatawad ako, bakit hindi? Pero gusto ko munang makita 7 sa mga kaaway ko nakasabit na, patay na. So kita ninyo, di ba? Ang hirap. Merong isang nanay namatay. Punta ako doon sa Burol, nandun ang mga anak. So nung nandun ako, lapit ang ilang mga anak at humihingi ng sorry. Nay, patawarin mo ako. Sa palagay niyo, may magagawa pa ba ang ganung sorry? Sabi nga ng kasabihan, aanhin mo ang damo. Kung wala nang kakain. Di ba? Aanhin mo ng damo kung patay ng kabayo. Kahit sariwa pa yan. Kahit buo sa puso mo yung paghingi ng tawad at ang hinihingan mong tawad ay wala man lang kare-reaction dahil patay na. It's nothing. Kaya nga sabi nga nung iba, only one life will soon be passed. Only one what's done for Christ will last. And if I can say I love you, why not now? Di ba sabi na, ay, mahal kita, pero wala na pong silbi. Ang hirap po magsabi ng pagpapatawad kapag ang puso puno ng galit. And you must learn from the life of this eagle. Hari ng mga ibon, wala siyang magawa. Nandun yung uwak sa likod. Ang ginawa niya, dinala niya sa kanyang teritoryo. This is my territory. Dinala doon sa taas. Even behind the clouds. Kung saan medyo hirap na ang uwak dahil hindi siya pang langit. Sino sa inyo pag nakakita ng uwak, swerte ito. Di ba meron tayo? Kaisipan, basta maitim, huwag mong pagkatiwalaan. Sinikap kong magpaputi. Pero nakita ko sa Biblia, black is beautiful. Hindi na ako nangarap. Then pangalawa, touching heaven by being faithful. Sa pamamagitan ng pagtatapat o ng katapatan. Maraming tao nagsisimba. Ang katapatan hanggang lang sa pagsimba. Umaattend sa cell group. Ang katapatan hanggang doon lang sa cell group. Amos 5:21. Amos 5:21. Sa Tagalog, namumuhi ako sa inyong mga handaan. Hindi ako nalulugod sa inyong mga banal na pagtitipon. Tindi ng sabi ni Lord. Hindi ako nalulugod sa inyong mga banal na pagtitipon. Tinignan kong mabuti, sabi ko, Lord, bakit naidagdag pa yung banal? Bakit hindi na lang pagtitipon? Kasi pag sinabing banal, di ba, mga pagtitipong para kay Lord. Pero ang sabi niya, hindi ako nalulugod sa inyong mga banal na pagtitipon. Hindi ko matatanggap ang inyong mga handog na sinunog, handog na mga pagkaing butil at mga hayop na pinataba. Kahit na ang mga iyon ay handog pang kapayapaan, hindi ko pa rin papansinin. Tigilan na ninyo ang maiingay na awitan. Ayoko nang marinig ang inyong mga alpa sa halip ay padaluyin ninyo ang katarungan gaya ng isang ilog, gayon din ang katuwiran tulad ng isang di natutuyong batis. Sinumatotal ko, katapatan ang susi. Sa pagiging makatarungan, sa pagiging katuwiran, when one is faithful to God, carry over na pala lahat ito.
carry over na. Sa pagtatapat ay may kasamang sakripisyo. Parang isang magulang. They have to sacrifice, magbanat ng buto para lang sa kanilang pangarap sa anak na ito'y makatapos sa pag-aaral o gumanda ang buhay. Even they are not used to it. But because of responsibility, they will do it, and there are a lot of times they will have to sacrifice. Yung binata na nung siya ay kabataan pa lamang, lahat pwede niyang gawin. Pero kapag nagpamilya na siya, meron na pong boundaries. And there is the word sacrifice because of responsibility. At alam niyo ho, when we speak of sacrifice, ito po yung tinatawag na long-suffering is love sacrifice. Jesus died at the cross because of love. It's not because of sacrifice. He died because of love. At ang tingin natin, He even gave up His life because of love, and that is sacrifice. When you love somebody, you should be willing mga bagay na isuko, mga bagay na gusto mo na kailangan mong iwanan. Yung tutulog ka ng anumang oras mo gusto at gigising ka ng anumang oras mong gusto, kapag meron ka ng pamilya, hindi na pwedeng ganun. Merong kaakibat na pagtanggi sa sarili para maipangyari lamang yung responsibilidad sa buhay mo. Yung estudyante ka na meron kang gustong abutin sa buhay mo, kailangan ng sakripisyo. Gigising ka ng maaga, tutulog ka late at night, reviewing your assignments and even projects, or even your studies, because tomorrow you will be judged through your exam. Kahapon nagturo ako sa Bible School, the Existence of God, Theology 3. Kita ko ang daming mga leaders and even pastors. Hindi makamemorize mula Genesis hanggang Malakay. At lungkot na lungkot ako doon sa chinecheck ko. Hindi ko natapos lahat. Kasi mahigit 30 ang estudyante ko. Hindi ko natapos lahat i-check yung kanilang ano. Pero merong isa. Isa din lang ang kinuha sa 39 books of the Bible, Old Testament. Kung imamali ko pa yon dahil mali pa spelling ng Genesis, zero na siya. Pastor po ito. Kaya yung salitang pagtatapat, kailangan po natin to sa buhay. Ang katapatan ay isang prosesong isinasagawa sa araw-araw. Hindi po pwede ng katapatan pang ngayon lang. Because faithfulness is a life process. That every day we should to live a life before God that is pleasing unto Him. Araw-araw dapat nabubuhay tayo. Pastor, madali ba ang pagtatapat? Anak, hindi. Mahirap ba, Pastor, ang pagtatapat? Anak, hindi rin. Eh ano, Pastor, mahirap na mahirap. But we need to prune something in our lives. We need to tapias something in our lives. Kung ito ang makakasira para hindi ako makarating sa langit, anong sabi ng Biblia? Putulin mo, tanggalin mo na lang. Kung ang dalawang kamay na to hindi tapat sa pagbibigay, putulin mo na. Sabi ng Biblia, mas mabuting pumunta pa sa langit na iisa ang mata kesa pumunta ka, dalawa ang mata at impyerno rin ang bagsak mo. Speaking of mata, last Friday po, check up ko po sa PGH. They found out na yung isa ko pong mata for operation na naman.
kasi yung isa na operahan na yung kanan, kaliwa naman. And I was so happy. Kasi pag nangyari yon, back to normal lang paningin. Katapatan sa Diyos ang daan tungo sa kaunlaran ng buhay. Those who remain faithful to God, because God was so faithful to them, they will receive the portion coming from God. Katapatan ng susi. Money is not a problem, but faithfulness is. Hindi po problema ang pera. Kaya mo lang nasasabi na problema mo ang pera kasi hindi ka tapat. A week ago, nandun po kami sa Lipa. At nung nandun po kami sa Lipa, tuwan-tuwa yung pinuntahan ko po. Pinuntahan namin po na kapatiran. Hindi ko na alam kung saan ako papasok sa bahay. Hindi ko na alam yung daan patungo sa kanila na kung babalik ako, hindi ko po matuntun na. Sabi nung kapatiran, Pastor, 25 years ang nakaraan bago ka ulit nakabalik dito. At tinitingnan ko yung lugar, sabi ko, lupa lang ito dati. Pag natutulog, nakita ko, butas-butas ang lahat. Pero 25 years of my absence, that day has come when I went to that place, when I go back to that place, sabi ko, ibang klase nito. Parang mas malaki pa rito yung kanilang bahay. Sa likod, may bodega. Pagawaan ng mga tsinelas. Sabi ko, anong nangyari? Yung isang bahay na kapatid din, maliit din lang ang bahay nun. Pagkatapos, lupa rin. Hirap ang pamilya. Pero ang sabi ko, ano yung nasa likod ng bahay na yan? Ah, Pastor, hindi po yan bahay. Bahay po ng mga aso. Sabi ko, bakit ang haba? Ang haba. Nung bahay na yon na parang apartment, mga imported po na aso yan na ibinibenta po namin. At marami pong mga aso dyan. May maliit, may malalaki. Sabi ko, ano yung magandang aso dyan? Pastor, meron po ritong American Bully. Magkano? Pastor, nung inangkat po namin yan sa Amerika, 150,000. Samantalang, nung mga panahon na nandun ako, 200 pesos pinagkakasya ng pitong pamilya. Pito sila sa pamilya. 200 pesos sa pito na kakain. Mamamasahe pa yung nanay at ang trabaho, pananahilang. But then after 25 years, nakita ko ang ganda na ng bahay. Punta kami doon sa isang bahay, ganun na naman. Yung bahay na yon, tuwing darating kami, hindi po pwedeng wala kaming dalang bigas. Hindi po pwedeng hindi kami bibit-bit ng kahit itlog, sardinas o hawot. Alam niyo, hawot. Sa salitang Batanggenyo, tuyo. Dahil ang daratnan po namin, wala rin makain. But after 25 years, asan na si ganito? Pastor, yung bunso ko nasa abroad na. Samantalang yun, yung bunso na yon nung maliit pa. Kapag ako pumupunta roon, hahanapin ko sa bahay, wala. Kasi gutom na gutom yung bata. Pupunta doon sa kanyang mga ate na nasa school. Isang grade 3 at isang grade 1. Tapos siya nandun lang naghihintay sa gate, hindi makapasok. Aabangan niya yung paglabas ng ate kasi gutom na siya. Nasaan ang inay mo? Sabi niya, may pinuntahan po. Iiyak ka dahil sa ganung sitwasyon. Maraming gabi ang nagdaan na kapag kami nakikitulog doon, gumigising ako ng hating gabi. Dahil merong isang maliit na bata umiiyak ng dahil sa gutom. But after 25 years, isang malaking bahay, asan si bunso? Pastor, nasa abroad.
Asan si ganito? Pastor, may mga sariling negosyo na. Paano mo na-acquire ang ganitong bahay? Hindi ko alam, Pas. Naalala mo yung panahon na sinamahan mo ako, na pinag-pray yung isang tumatakbong counselor, si Tess Pesa. Sabi ko, naalala ko yun. Because I was the one prayed for that woman to become a city counselor. Diba pinsan ko yun? Opo. Diba pinuntahan natin, pinag-pray? Yes, naalala ko yun. Dumating election, Pastor, nanalo. Nung nanalo siya, nagbukas ang kalangitan. Marami palang property itong pinsan kong ito, kinausap ako na maghanap ako ng buyer. God directed me to those people. Walang humindi sa akin. Pastor, nag-commission ako. Hindi lang 1 million, Pastor, yung commission ko. Dahil nakita ng aking pinsan yung sitwasyon ng buhay namin. God is really faithful. Especially to those who keep trusting God at nagtatapat sa Kanya. Pera hindi problema. Ang pera ang katapat. Ang problema ay katapatan mo. Kaya pag tapat tayo sa Panginoon, you will become a money magnet. Nalapit na lang ang pera sa iyo because of faithfulness. Nakatapos ba sa pag-aaral nitong mga taong sinasabi ko? Hindi. In fact, tinuruan ko pang magbasa. Sinabi ko, bili ka ng Bible. Bili naman siya ng Bible. Ang problema, Pastor, meron akong Bible pero hindi ako marunong magbasa. Balik kami sa ABC. Balik kami sa Aba. Pag hindi niyo mabasa yung ba, babatukan ko. Ano na? Batok. Ba. Yeah, ba. Ginawa ko sa anak kong si Dan, effective. Sa tuwing gaganunin ko, ba. Ba kagad, ba. Kasi mababatukan siya. So yung mga panahong nagdaan, sabi niya, Pastor, wag na English. Tagalog lang. Makapal. Magandang balita na Bible. Dala-dala niya, natutong magbasa. Napansin ko, isang nanay na magulang nila nung nandun ako noon, talagang siya'y naghahanda ng pagkain. Pagdating namin ni Pastor Adang, sinama ko si Pastor Carlo at saka si Don, saka si Pastor Kim, isang nanay na hukot, nakahiga na lang. 25 years na hindi nagkita. Matanda na siya nung panahon na yon. Sabi ko, Nay, ilang taon ka na? Natandaan mo ma kung ilang taon na siya? 82. Matanda na siya. Sa bukid nakatira, pero ang ganda ng bahay. Dahil nga, sa 25 years, binless sila ng Lord. But when I went in entering into that house, kasi yung mga anak niya, may kanya-kanyang bahay na malalaki na. Tapos siya, pinagpatayo ng mga anak ng sariling bahay. Pagpasok ko doon sa kwarto, isang nanay na tumambad, na nakahiga at hukot na. Sabi ko, Nay, kumusta ka na? Pagtingin niya sa akin, sabi niya, Pastor Boyet, ikaw ba yan? Kasi Boyet yung pangalan ko po sa kanila. Yun po ang pagkaalam nila sa akin. Kasi yun po yung aking nickname. At napalitan lang po ng Vidal ng totoo kong pangalan. That was 1993 when I was ordained. Pero sa lipa, lumaki sila, kilala po nila ako, Brother Boyet, then later on, naging Pastor, Pastor Boyet. Pagtingin sa akin ng nanay, sabi niya, Pastor Boyet, ikaw ba yan? Sabi ko, ako po ito, Nay. Kumusta ka na? Ang sabi niya, Pastor, hirap akong huminga. Kapag huminga ako ng malalim, parang tumutusok sa likod at parang hinihigit ang aking hininga. Nagpupumilit, tumayo pero hindi kaya dahil sa sakit. We prayed at that moment.
Pagkatapos naming panalangin, sabi niya sa anak niya, "Nak, ibangon mo ako. Alalayan mo ako." Bumangon ang nanay. Pagkatapos, tumayo ang nanay. Sabi ko, "Anong gagawin? Hayaan mo lang, Pastor, tingnan natin kung anong gagawin." Tuloy-tuloy siya doon sa cabinet. Binuksan ang cabinet. May dinukot. Sabay tuloy kay Pastor Adang, "Blessing." Sabi ko, "Meron pa bang mga nanay?" At lahat ng makita nila na pwede sa amin bigay. "Pastor, punta tayo sa bodega." Sabi ko, "Bakit? Pumili kayo ng tsinelas doon. Lahat kayo. Punta naman ako." Pagpasok ko sa bodega, "Pastor, sandali. Huwag ka nang lumakad." "Bakit? Hindi ka makakaalis dyan. Kasi ang inapakan mo, yan yung nadiktan na rugby." So paano na ako lalakad? Naka-rugby na yung pa ako. So kay lahi-lahi nila ako. Sabi ko, "Mapapaiyak ka how good the Lord is sa kanilang buhay. Simple lang kasi ang buhay. Katapatan. Hindi marunong magbasa. Because of faithfulness, natutong magbasa." Sabi niya, "Pastor, nung araw, kumukuha lang ako ng tsinelas. Binebenta ko sa kapitbahay, sa palengke, kahit saan-saan. Minsan, isang linggo, dalawang linggo, hindi ako nakikita ng mga anak ko. Nandoon ako sa lugar na kung saan nagtitinda. Puno ng sakripisyo. Umiiyak ako. There are a lot of times at night," sabi nga noon, "na gabi na, umuulan, hindi pa ako umuwi dahil nandun ako sa baklaran. Nagtitinda sa kanto-kanto lang. Kapag pinalis, alis na naman. But one time, may nangyari sa kalangitan. Kinausap ako ng isang nagtitinda ng tsinelas na may pwesto. Nasa akin na raw sila kukuha kasi nga nakita nila yung sitwasyon ko. Mula nun, Pastor, gumanda ang buhay. Sa buong baklaran, kapag may nakita kang nagtitinda ng tsinelas katulad nito, lahat na yan. Dati noon, seller ako. Ngayon, supplier na. Lahat ng tindahan dyan, Pastor, makikita ng tsinelas, ako na nagsusupply niyan. Kita ko may dalawang sasakyang nakaparada. Kanino yan? Sa akin po yan. Sino nagmamaneho? Ako po, Pastor. Senior na ito, pero nagpapastor. Sabi niya, "Pastor, before you came, ngayong araw na to, that was Sunday, galing na po ako sa Alabang." Sabi ko, "Bakit? Wala ba kayong church?" "Meron, kaya ako bumalik kagad. Kasi nagdala lang ako ng mga panindahan. Nag-supply lang ako, binagsak ko lang." Hindi ko halos maisip ano ang nangyari. But one thing for sure, God is faithful. Especially to those who are trusting and walk faithfully with God. Then third, sa pamamagitan ng pagsamba. Una, by being forgiving. Pangalawa, by being faithful. Pangatlo, by being a true worshiper. Sa pamamagitan ng pagsamba. John 4:21-24. Sa Tagalog, ay English pala ito. Jesus said to her, "Woman, believe me, the hour is coming when neither on this mountain nor in Jerusalem will you worship the Father. In the days of the Lord Jesus Christ," yung pagsamba po nila kaugalian, na sila po ay pumupunta sa Jerusalem. Yung iba sa bundok, itong John chapter 4 na to, kinausap ng Lord ang isang babaeng Samaritana na nandun kumukuha po o sumasalok ng tubig doon sa Jacob's Well. At kapag siya po ay sumasamba, pumupunta na po sila doon sa bulubunduking lugar na yon. Kaya ang sabi ni Jesus, "Woman, believe me, the hour is coming when neither on this mountain," pansinin nyo, yung word na "on this mountain,"
hindi in this mountain, hindi on that mountain, on this mountain. Ibig sabihin, nandun si Jesus sa bulbundukin. Hindi na sa lugar ng bulbundukin ito. Where the Jacob's well is. And there was a woman na ito po ay sumasalok ng tubig doon sa balong yon. At ang sabi ni Jesus, darating ang panahon na hindi sa kabundugang ito o sa Jerusalem pa kayo pupunta para lang sumamba. You worship what you do not know. Tapos sumasamba pa kayo nang hindi nyo alam. Sabi ni Jesus, we worship what we know, for salvation is from the Jews. But the hour is coming and is now here when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such people to worship Him in spirit and in truth. Time will come na hindi na kayo babiyahe pa. Kasi nung panahon na yon, if you try to read yung aklat ng Lucas, that there was a time nung ang pamilya ni Jesus pumunta sa Jerusalem para sumamba, sumakay po, parang caravan. Kakita na po kayo ng caravan? Sa panong eleksyon, ganun po. Sila po ay caravan kasi hindi po pwedeng bumiyahe na nag-iisa lang kasi maraming hold-upper. Nung panahon na yon, meron na pong mga Abu Sayyaf. Kaya sila hindi po pwedeng maglakbay na isang pamilya lang, ho-hold upin po sila. That's why they go for caravan at papunta sa Jerusalem. Sometimes it took them 3 days journey. And one day Jesus was with his mother and father. Nandun po sila sa Jerusalem worshiping. And then on the 3rd day, umuwi na po ang mga magulang ni Jesus. At siya po ay nagpaiwan. Kasi tradisyon po nila yon na mayroon pong 3 times gathering sa Jerusalem na ito kahit malayo, sila po ay nagpupunta doon. At ang sabi ni Jesus dito sa babaeng ito, ngayon na nga ang panahon na hindi na kayo kailangan pumunta pa sa Jerusalem para sumamba o umakyat sa bulubunduking ito para dito nyo gawin ang panalangin. Na ang sabi niya, you can now worship God in spirit and in truth. You can worship God everywhere as long your heart is right. As long na maayos ang puso mo at ang pagsamba mo sa espiritu at katotohanan. Worship is the language and is the mirror of the heart. Lingwahe ng puso at ito po'y salamin ng puso. Parang isang salamin, kung gusto mong makita ang aura mo, harap ka sa salamin at makikita mo kung ano ang kailangan ayusin. Because when we worship God, God would even tell us ano ang kailangan baguhin sa buhay natin. Because in true worshiping, doon ka inaayos ng Panginoon. Parang isang bata. Nang bata, hindi pa marunong mag-ayos. So harap sa salamin, hindi niya alam kung ano aayusin. Nandoon ang nanay. Susuklayin siya. Lalagyan siya ng puyod habang nakikita niya paano ginagawa sa kanya. Ganon si Lord. When we speak of worship, it is like facing a mirror at doon aayusin ng Panginoon buhay mo. Kaya napakahalaga ng worship. Ang worship ay hindi po malungkot na kanta. Maaring ito'y isang malumanay na kanta. At maaring ito po'y mabilis na kanta, ang tawag praise. Pero ang praise, sakop lang siya ng worship. Because everything we do, kahit sa iyong pagkakaupo, that is worship. Sa pakikinig mo ng salita ng Diyos, that is worship. And in my so doing, preaching the Word of God, I am worshiping God through preaching. And your life itself, kahit tahimik ka lang, you are worshiping God. We can never be wrong in our decision when true worship is rendered to God. Every decision that you make, lahat ng desisyon na nabubuo sa isip mo, pag palasamba ka, hindi ka maliligaw sa desisyon mo. Because in worship, heart to heart po ito, puso sa puso, and nothing else, it is between you and God. Kaya nga sa cell group, mayroong 4 W's. The first is welcome, na naglalaro, man to man po yun. And it brings a focus
doon sa kanilang ginagawa. Then pagkatapos worship, man to God. Pag nagwa-worship, you render everything. Kumbaga sa ano, lahat ng sa akin Panginoon, I will empty it. Even yung mga masasama na nabuo sa puso, na nandyan sa puso ko, iaalay ko ito, Panginoon, sa iyo. At kapag ibinigay mo sa Lord, lahat ng kasamaan ng buhay mo, tatanggapin ng Lord yan. At yung pinaglagyan mo, yun din ang paglalagyan ng Lord ng pagpapala para sa iyo. The lifting of hands speaks of our surrendered life and submission to His will. Kita po ninyo, kaya pag sumasamba po tayo, nakataas ang ating kamay. Pagsuko sa Panginoon at pagpapasakop sa Kanya. Akala natin yung pagtaas ng kamay, wala lang. May ibig sabihin po niyan. Even po yung pagpalakpak po natin, as we clap our hands, we're striking the enemy. And as we lift our hands, we are declaring the banner of the Lord Jesus Christ. Kaya yung ginagawa po natin pagtaas ng kamay sa tuwing tayo po'y sumasamba, may ibig sabihin po yan. Pagpapasakop natin sa Panginoon at pag-aalay po natin ng buhay sa Kanya. Kaya sa tuwing sasamba tayo, ugaliin po natin magtaas ng kamay. Because worship is the language of the heart. It is the language of the spirit. Kaya pag sumasamba ka, in spirit and in truth. Shall we all rise? At the count of three, sabay-sabay po nating basahin ang ating pong conclusion. 1, 2, and 3. Bukas ang kalangitan sa mga taong bukal sa puso ang magpatawad. Laging tapat sa lahat ng panahon, sitwasyon at maging sa kanyang pananalapi. Palasamba sa Espiritu at katotohanan. Bukas ang kalangitan. Pag-abot sa langit. Gusto mong abutin ng langit, una, matuto kang magpatawad. Minsan, mas madaling magpatawad sa iba kaysa magpatawad sa sarili. Free yourself and you can free others. Kaya yun ang sabi, love your neighbor as you love yourself. Kailangan patawarin mo sarili mo at makakapagpatawad ka ng iba. Minahal mo ang sarili mo, madaling magmahal sa iba. At ang salitang pagtatapat, kahit sa maliit na bagay, God is not looking for numbers. He looks for percentage. Kahit 1,000 binigay mo, kung hindi yan ang tama sa Diyos, di ka pa rin nakapagbigay ng tama. Kahit piso ang ibinigay mo, kung yon ang tama sa percentage ng Panginoon, you give 100%. It's not the amount, it's the percentage. Maraming Kristiyano gustong yumaman, gustong pagpalain ng Panginoon, pero hindi naman sila tapat sa kanilang giving. Hindi naman sila tapat sa kanilang buhay espiritual. What you sow is what you reap. At yung buhay palasamba sa Panginoon. Hindi yung mayat maya sisigaw ka ng praise the Lord. Hindi yung mayat maya kakanta ka ng mga papuri songs. But doing what is right before God. But doing what is pleasing and holy before God. Those were the things that matters. Ang sumamba tayo sa Espiritu at katotohanan. Nawa sa umagang ito, mangusap ang Panginoon sa Espiritu ng pagpapatawad, sa Espiritu ng pagiging tapat, kahit sa maliit na bagay,
at sa espiritu ng pagsamba ng lubos-lubusan sa Panginoon. Mga anak, mga kapatid, habang tayo nasa diwa ng panalangin, meron ka bang kailangang palayain? Bago ka makapagpalaya ng iba? Meron ka bang galit sa sarili mo? Yung bang hindi ka kontento sa sarili mo? Na parang sinisisi mo ang Diyos, bakit ganyan ang ilong mo? Na parang sinisisi mo ang Diyos, bakit ganyan ang kulay mo? Palayain mo ng sarili mo. God made you that way because in God, you are perfect in His sight. Sa tingin ng Diyos, perfect ka. At diyan ka lamang lalaya kung matanggap mo that you were made according to God's image. Hindi lahat ng maganda sa tingin ng marami ay maganda. Hindi lahat ng gwapo ay tingin ng tao pare-pareho. Kasi we are made according to God's uniqueness. Unique ka kasi, kakaiba ka. Palayan mo sarili mo. Nang dahil sa sakit na yan, nagagalit ka sa sarili mo. Try to love yourself and healing will come. A merry heart is a good medicine. Lord, pressure ako sa buhay. But I pray, God, change my heart, O God. Make it ever true. Change my heart, O God. Make it be like you. Today, I want you to express your love to God. At habang inaawit natin ito, palaya mo na sarili mo. Patawarin mo ang sarili mo at madali kang makapagpatawad sa iba. Mali ba naging desisyon mo? Today, palaya mo na sarili mo. From this day on, O Lord, I will walk according to Your will. Habang nagbiministeryo ang mga awit, I want you to pray. Don't sing. Huwag kayong titingin dyan sa board. I just want you to meditate your situation. Napatawad mo na ba mga taong nakasakit ng damdamin mo? If yes, doon ko na sa point number 2. Am I living a faithful life unto God? Is my decision faithful? Na hindi ako nakikipag-compromise sa iba? O pwede mong sabihin, Lord, mahina ako eh, kaya nagawa ko yun. Yes. But we need the Spirit of God to rule in our lives so we are not be ruled by our flesh and our desires or agenda, but must be ruled with the Word of God. Being faithful, mahirap na mahirap. But because you have the desire that your dreams one day will be made true, lakarin mo yon. Kahit masisikip na landasin yan, kung yan ang daan tungo doon sa katagumpayan, go for it. Faithfulness is the answer. And how is your worship? I want you all to raise your hands. Yeah.
sabihin natin sa Panginoon yung simula ng awit, mahal kita. Mahal kita. Yes. Habang nakataas ang kamay, hayaan mo ang wagas na pagsamba may bigay sa Diyos. Yes, God. Wala sa aking pagmula hanggang sa pag-ibig. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kahit pa, kahit pa sa habang buhay, express the goodness of God. Ika'y mabuhay. Sasambahin ko ang mabuting Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Siya'y tapat habang buhay. Ika'y mabuti magpagkakalaman. As long as there's breath in you, I will sing the goodness of God. As long as there is breath, as long as there is life in me, I will praise God. Yes. Yes, God. Oh, yes. Yes, sapatid mo mga pangangailangan ng bawat isa, Panginoon. Yes, we continue surrendering our lives unto you. Submit to your will, Father. Nakikita mo mula sa aming puso mga bagay na hindi ka lugod-lugod sa iyo. Dalangin ko, Panginoon, pakialaman mo kami. Dahil ang pagsuko naming ito, Panginoon, ay tanda ng pagpapasakop, O Diyos, ng lubusan sa iyo. Let your will be done, Panginoon. This life of worship, raising hands unto you, Father, ay pagpapakita, Panginoon, surrendered will, surrendered mind, a surrendered life. From this very day on, sa pagsisimula, Panginoon, namin sa salitang pagtatapat, tulungan mo kaming makalaya, Panginoon. At ihanda mo ang aming puso sa mga pagpapalang walang sukat paglagyan. Dahil dito nagmumula ang lahat ng blessing sa salitang katapatan, Panginoon. Lord, once again, bless your people. Bless your people, God. I pray, O Lord, for Irene Angelo. I pray, Father, for Christopher Angelo and Renren Busa. Mga bata at kabataan na sa ngayon, Panginoon, O Diyos, ay nag-aalay ng buhay, pagtatapat, Panginoon, sa inyo sa pamamagitan ng pagtaas ng kamay. I stand on behalf of these people,
let your salvation be done and be made unto them. Na kahit sa kanilang kinatatayuan, Panginoon, masambit nila, Jesus, ikaw na ang Jesus ng buhay ko. Jesus, patawarin mo ako. Jesus, iligtas mo ako. Pasok ka sa aking puso. Maghari ka sa aking buhay. Lord, salamat. Kahit bulong lang, Panginoon, ni Erin, ni Christopher at saka ni Renren, ang ganong salita, bukas ang kalangitan. Nahipo namin ang kalangitan. Naabot namin ang kalangitan. Bunga, Panginoon, ng pagpapatawad, pagtatapat, at wagas na pagsamba. Pagpalain mong bawat isa sa pangalan ni Jesus. Amen.